tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang po ako sa pangalang Camille, 28 years old at taga dito sa Malabon. Sumulat po ako sa inyo kasi wala po akong mapagsabihan ng problema ko. Nahihiya po akong i-share sa mga kaibigan at sa pamilya. Wala po akong mapagsabihan at parang sasabog na ang dibdib ko. Ganito po kasi, 8 years na po kaming live-in ng kinakasama ko. Simula pa lang po, problema na namin ng pera. Ayaw niya po kasi akong pagtrabahuhin. Gusto po niya, tututukan ko yung 2 anak namin. Wala naman pong problema, kaso hindi naman po sapat yung sweldo niya. Hindi po siya nakatapos ng pag-aaral kaya buwanan lang ang kontrata. Maliit na ang sinesweldo, palipat-lipat pa ng kumpanya. Sa trabaho po niya ngayon, may matandang bakla po na patay sa kanya. Pinagtatawanan lang po niya at hindi naman po niya pinapansin kaya hindi ko ginawang big deal. Pero last night, umuwi po na maraming pera. Galing daw po sa baklang manager. Tinanong ko po siya kung bakit siya binigyan ng ganun kalaking halaga. Ang sagot po niya, hindi naman daw po siya siguro bibigyan ng ganung kalaking pera kung walang napapala yung bakla sa kanya. Para po akong binuhusan ng malamig na tubig mula ulo hanggang paa. Ano pa po ba ang iisipin ko sa sagot niya? Sa ngayon po, nandidiri ako sa live-in partner ko. Para po akong napapasok kapag hinahawakan. Sabi po niya, nagawa daw po niya yung nagawa niya dahil sa mga anak namin. Hindi man lang po niya inisip kung ano naman ang mararamdaman ko. Marami naman pong paraan para kumita ng extra. Masakit po sa akin na yun lang ang naisip niyang paraan. Nicole and Diego, ano pong gagawin ko? Makikipaghiwalay na po ba ako? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tagapakinig, Camille. Usually pag may problema, ganun kaagad ang resort natin, makikipaghiwalay. Agad. Agad-agad. Parang ganun kaagad. Natandaan ko although gets ko din naman, basta natandaan ko nung kasal ko, ang isa sa 3 kasing pare Wow, celebrated. Para sigurado sigurado may tamang pagbabasbas. So, yung nagbigay ng homily, ang sinabi niya is, separation is not an option. Yes. Yun yung sabi niya. Yun yung sabi niya talaga. Tapos, kaya ko din natatandaan yun kasi yun yung nag-play dun sa SDE, same day edit, ganyan. So, pagka wedding anniversary namin, nare-repost ko. Anyways, so, meron pa rin namang hindi option ng separation. Kasi pwede rin naman talagang hindi siya maging option. Although gets ko din naman, hindi natin ginajudge. Ako, I won't judge those people na kinoconsider nilang option yung separation. Maybe because of a lot of things. Yes. Baka naman din talaga wala nang respeto. Legit naman yung feeling na yan. Correct, legit yun. Wala nang respeto. Binubugbog siya. Physically, emotionally, mentally abused. Diba? So, hindi mo pa rin ba option yung umalis sa isang toxic relationship? Syempre option mo. Yan, 'Di ba? Ang siguro sinasabi lang ni Jegs is that ang pagsubok ay nandyan sa isang relationship. Hindi dapat na every time na magkakaroon ng pagsubok, ang unang option mo, di maghiwalay na lang tayo. 'Di ba? Konting hiwalay correct, ka agad. kasi kailangan you weather it through. Hindi ko lang sure kung dito sa na to, kung masasabi kong
valid kung maisip niya yung paghihiwalay. Kasi tumikim ng ano eh. kung halimbawa, whether or not Becky yun, it's still a form of infidelity. So, naging ano siya doon, 'di ba? Tapos, ano to the end doesn't justify the means. Hindi po porke ang ending nito ay maraming pera para sa mga anak, okay lang yung mangbabakla, if that's, ito, term naman po ito nung writer natin sa Bornay, 'di ba? Na okay lang, kasi nga, para naman sa pamilya, 'di ba? Parang Robin Hood. Correct. Na yun ang hindi maganda kasi talaga na ano natin na justify. Dina-justify natin na nagbibigay, tumutulong naman sa may hirap, pero ang paraan para tumulong is magnanakaw, 'di ba? Parang Aladdin. Actually, sa totoo lang, yung mga madaming mga Prince Charming sa mga Disney movies na toxic yung karakter. Isipin mo si Aladdin. Street rat. 'Di ba? Nagnanakaw. Tawag doon, sinungaling, 'di ba? Anyways, so yung ganun, kaya valid yung, for me valid yung nararamdaman mo na parang, ano ba, kaya ko pa ba to? Kasi baka wala na kasi siyang respeto tas napapaso yung feeling niya. Yun. Pero ano din naman, ang sa akin din naman is, every one of us deserve to redeem ourselves. Yan. Bibigyan mo siya ng Sinasabi chance. po yan ni Diego kasi dati po siyang gano'n. Oo, totoo. Di ba? Kaya lagi siyang ganyan eh. Kaya pag ganito ang topic, lagi siyang, let's give another chance. Gets ko naman din. Naman. No. Kasi, bakit lagi sinasabi ni Diego yan? At lagi namin sinasabi? Kasi nga, kami mismo sa aming dalawang tambalan na to, 'di ba? We would say na, in terms of development, nag-develop naman po ang karakter. And it can happen. Yan, Yun. So, pero kung wala talaga, well, that's the time unang-una kasi, ito, let me bold on this, di ba? Unbold. Bold and bald. Oo, kasi unang yung pagsasama nyo, live hindi siya in. blessed eh. So, live in, so walang basbas ng Panginoon, and kaya nagkakaroon ng mga consequences ng sa buhay ninyo. Apektado yung buong pamilya. So, ang opinion po ni Diego Bandido ay hindi po opinion ng estasyong ito. Disclaimer. Kaya nga sinabi niya. Kasi ang problema kasi, Jegs, pag nagbibitaw tayo, alam mo yung kapag halimbawa ni-repost ka, tas yung hindi niya dinikit yung explanation mo. Ang sinabi mo lang ay yung statement na yun. Anyways, pero he is bold and bald about it. Diba? Na walang basbas. Live in. Hindi siya nabasbasan. Tsaka lagi naman natin naririnig yun. Diba? Na kung gusto mong magkaroon ng mas okay na pagsasama, mas magandang binabasbasan siya. Kaya nga 'di ba, yung iba, it takes a lot of years kasi pinaghahandaan nila, pero ang ending gusto pa rin nila magpabasbas. Pangarap pa rin nila yung may basbas ng simbahan. So 8 years na kayo nagsasama, tingin ko it's about time. It's about time, 'di ba? So talaga ang problema hindi talaga matatapos yan kasi consequence after consequence. True. Kasi nga you're still living sa pinagbabawal ng Panginoon. 'Di ba? You're doing the things na dapat ginagawa lang ng mag-asawa. Mag-asawa. Oo, ang daming tinamaan ng mga ginagawa ng hindi mag-asawa, tapos mag-asawa ngayon, tapos naka-pipe in yung tambalan sa motel. Ang daming tinamaan ka. Pero again, kami legit yan yung nararamdaman mo. And it's legit. normal. Correct. Na ayaw mo na makita. Na mandire, hindi mo mapatawad sa ngayon, 'di ba? Yung mga ganon. Pero it's fair din siguro doon sa partner mo. Sabihin mo yung nararamdaman mo sa kanya. Na ito yung nararamdaman ko ngayon. Correct. Di valid tong feelings ko, ha. Huwag mong isang tabi porke mas marami ng sahog yung pansit biho natin kasi mas marami ka ng pera, 'di ba? Tsaka well, alam mo, in all fairness naman to the guy, at least umamin naman siya. Hindi yung nag-deny kasi ako ang pinaka-haters ko talaga sa lahat yung halatang-halata naman yung kasalanan tapos nagde-deny pa. Yun talaga yung ayaw na ayaw ko eh. So, yung guy, in fairness, 'di ba? Hindi naman ako siguro magkakaroon ng ganitong pera kung wala akong ginawa. Proud pa si Kuya. yun nga eh. Yan ba umamin ka nga. Parang ginajustify mo ba? Parang proud ka pa na parang Robin Hood pinakain ko kayo eh. 'Di ba?
mas masarap yung sangkap ng spaghetti Oo. natin ngayon, ha? Parang anong Giniling nangyari? yan, hindi yan sardinas. Parang Oh. anong nangyari, siya pa yung victim. Oo. Na sinakripisyo ko yung Kaya buhay ko nga para yung katawan ko, sinakripisyo ko, alang-alang sa may makakain. The end doesn't justify the Tama. means. Mali pa rin yun. At Oo. kailangan mo pa rin i-express sa kanya yun. And para sa akin, feeling ko lang, I may be wrong, maaaring kung mag-decide itong si Girlalu, si Camille, na to let go, maaari ding consequence din ito na naging desisyon nung kanyang asawa, Totoo. nung kanyang live-in partner. Totoo. May mga consequences po yung Meron actions talaga natin eh. May consequence talaga Hindi natin pwedeng sabihing nangyari ito ng dahil ganun lang. Meron din po tayong ambag kung Oho. bakit ito nangyari. Yan. Ganon. And tingin ko, the next step, ito again, my personal opinion, the next step sa gagawin nyo, halimbawa, forgiveness. Yan, pagpapatawad. Kung again, yung pagpapatawad kasi it always cost you eh. Oo, merong ano yan eh. Oo, may kapalit talaga May kapalit siya talaga siya eh. So, hanggang saan Oo. ang kaya mong ibigay na Yan. pag-unawa Correct. bilang kapalit, Oo, 'di ba? yan. Tapos, and if you do decide na, okay, ito'y isa lamang sa mga pagsubok na mapagtatagumpayan natin, Oo. edi, pakasal na din kayo. Yan, para, that's the next step. Oo. Para mas maganda. Yung mga iba nga Oo. hindi naman sa pagkukompare, pero naikukwento lang. Iba nga, tuwing, hindi, di ba, pagka ikaw ay regular sa isang sambahan, for example, merong mga times na, sino po ang nagse-celebrate ng kanilang anibersaryo ng buwan na to, punta po sa harap para basbasan. Oho. Kasi binabasbasan pa rin siya Oho. every year or every time. Yung iba nga, nagpapaparty Correct. for renewal of vows, Yes. 'di ba? So, gawin nyo rin yun. Oo. Tsaka hindi mo naman kinakailangan gumastos Grande. ng di ba? Yan kasi tayo, yan yung problema nating mga Pilipino eh. Kaya natin pinatatagal yung mga ganyang klaseng mga okasyon. Kasi gusto natin lagi ang grande at Yan. gumastos ng malaki. Oo. Ang pinaka-importante dito, yung pagbabasbas. Yung blessing eh. Alam mo, sa totoo lang, yung mga kahit na prepare ka ng engrande, yung mga bisita mo meron at meron pa rin comment eh. Correct. Matigas yung lumpia, walang laman yung lumpia, 'di ba? Yung mga ganon. 'Di ba? Tama. Ay nako, so again, Camille, pag-isipan mong mabuti and of course you pray for it. Pagdasal mo na sana i-guide ka rin din sa maaring desisyon mo, Correct. pagproseso ng sitwasyon, Tamang landas. tamang landas. Salamat na marami, Camille, for sharing your story with us. At imbitahan ko lang ha, baka yung writer natin magalit na talaga sa atin eh. Kung gusto mo mag-share ng iyong story, pwede mo kaming i-email mahiwagangburnaystory@gmail.com. Yan. O siya. Alright, so Salamat again, siya. Camille, good luck sa iyo and God bless. Hanggang dito na lang muna ang tambalang kumikinang, ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro Zone.